probinsya gyud ko. Pero ni ako karon sa syudad nagpuyok. Nagtrabaho sa kalatan factory. Kaniya paminawa ang akong storya. Ay, Loren. Uy! Ay, ikaw na yun na, sir. Okay ka na? Okay naman ako, sir. Okay na, pero sa gawas, sa inyo ba ka? Sa inyo ba kayo mo? O masig, Wasa, sir. sure ka? Huwag ka may boyfriend, ha? Sir, uy. Kuhan, taga-probinsya ba yan ko, sir? Unya na aram ko mag-abot sa akong magbuwang din sa syudad. Uy, hindi na. Magisita ko ni mo, okay na? Sino kong biyasan ko? Huwag ko maminyo ko. Tinuod ka, Sir Julie? Bata pa man akong manghod bay. Iras Loren. Ano yung mong kamanghuran? Naku, may kabuk mo nagsoon. Patay ng uban. Mo ba? Pagkapunti ko hindi mo kaliwat. Buya, sir. Hining, ay nagkaw naman ko na. Biya talaga na mo din ni Loren ha. Balik naman po ko na yun. Oh, salamat ha. Dali naman to si Kuya, sir. Igor naman to magkuha ni ate sa trabahoan. Mo ba? Kasweet pa din ni Eloy. Grabe ganoon, sir. Okay, look, pwede ba? Hindi mo kapag-share ako. Labi ng ko. Natas ka mo sa bawat. Kukuan mo good. Dako baya kay kong respeto ni mo, sir, kay supervisor ko baya sa atong trabahoan. Ay, please ako. Joke din na lang, pwede. Ikaw good, Joy. Baga, matangin kayo na pagkita ito na. Kurang ito bulong payat at akong tugas kalipay. Uwan sa maday na, sir, oy. I like you. I like you, Lord. I love you. Ha? Sir, Jordy ay, daoy. Mau ba dahil, Loren? Isukot na ko si Sir Judy, kuya, uy. Dili mong kulungan. Unya, sad, nalungan mo ko niya sa kadugayan, kuya. Oo. Pero manuna na eh. Di ba magpili yung edad ng lukma? Doesn't matter mo sa English pa, di ba? Ayun na, pila ganit na itong jury, Loren. 45, kuya. Ay, ato, day, kuya. Siyagay, napalit na card si, imo ni, imo na. Salamat kayo. Oo, maghuday kong 3 years at 2 years din, no? Kasal? Oo. Gusto ko masawa ni mo, Lord. Aron mas magsiguro pa nga hindi ka mahirap sa mga lalaki, no? Salamat kayo ninyo. Salamat din yan, salamat. Salamat kayo, ha? Mga Brad, una na ito ko noong ginong na ito, ha? Ay mo kabalaga, di ba? By Dre, Hmm. maklaro na gantiyan ni Lorena.
Kinauna gina mo, no? Hindi makontrol by yun nun. Siyempre. Kanya ba gini? Ikit na kauna na yung usawa. Oo, uy. O hindi sa kong usawa sa? Ha? Ako sinagaw na itong usawa ko na akong Paris. Ah, Pero sa kong bahay, di lang akong Paris na kauna din ako. oo ba? Totoo na lang ko kuya mo si Bibi. Huwag yun na ako nagkamit ako. Abay, pinanaw kayo. Ako, Mrs. May, si Loren. Ano ba pa rin? Kanita. Hello? Madugan ka pa diha sa imong amigo, Jor? Di arabay nangita ni mo diri sa atong bahay. Imo ko na ning third degree cousin. Di ka man ko na iyaman. Wala lang ni diri eh. Saan ka dito yun? So, tuloy-tuloy mo sa kumbana. Ay, kuan. Naamong gabi kaliwat na namatay. Ako lang siyang pahibaw. Deliver ta sa kuan guys, sa supply sa kuan guys, ng office supply guys. Sige na lang. Sa dap-dap. Mabalik niya ako. Nag-aalang niya tikas niyang cellphone number. Tawagin lang si Jory. Basig malangay to sa pag-ulit. Office supply. Palinti mo rin kahapon. Akong i-deliver ngayon guys. Sa pamayanan. Nagkatutog sa lipoy. Isa mo ba? Nagbago lang na okay mo. Isa to. Oo, ba ibo to? Igala ko mo. Ay, kuya, ito pamayanan ka niyan to. Ha? Medyo problema na. Okay. Minyo ka. Kung namatmos pa yun ang asawa ng karon. Pastilan ba eh? Kagubot ka. Masaya yung pare sa niyo. Ibaw ka na. Hindi ka salig sa lang atong ilang ig-agaw magilanlan ng kita. Loren, Hindi man gid ay inyong side nga nagkaparintingan mo atong tita. Sa asa nga side? kuwan. Saan ko mamago? Tinuod ka. Higaton di ay ang side sa inyong mga. Lama si Dili. Sorry na kung pagkitabi ang imong naigagaw ha. Nga side sa inyong mama. Kung nagsulti ka bagis tinuod. Suwat ang paano nila. Ay, bilang sa kinutan ko sa na. Kaya naman kakaman! Di ba? Loren, dahil. Basta lang, Dili. Maibaw Pre! ka kung na makakatsuri. Ha? Deliver ko pre! Kanay ko! Bantay ka lang yun. Oh, Nay. Nananawag ni mo. Atod ko kuan ng office supply. Uy, Karita, usos mga tagiya sa ako, Maria. Karita. Hello, boss. Tag-iya ka dyan. Panitan na ka. Hinahagan mo itong batik mo. Kung si Kinsa na nanawag ni mo. Kaya makapadog jakit mo. Hello? Gaano kadawa ka man? Bitiw na ko. Maunti ay nag-boss-boss ka na ako kaniya, ha? Anong nawa ka man? Sige na ba yun? Kay Diaz doon, noon ako asawa. Ikaw ba nag-virgin ako, ha? Ano ka rin talaga kayo makimala ka? Usa? Usa ko. Dili ako nagkauna ni mo. Pataka ka man lang. Oh, di ayaw! Ikaw mo rin. Ito kagibag ka kananay ko ni mo? Pwes, mauni ang amay kanya. Kanisod sa kuntiyan. Luit! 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 Ka! Brigada Love Lines. Brigada Love Lines. Di pagyod sa akong dughan ang kasuko sa pagpamakak
sa akong bana. Masaya angay akong buhaton.